Hudas, ang halaga ng 30 pilak. Isang makabagbag damdaming maikling kwento na sumasalamin sa tunay na dahilan kung bakit nagawang ipagkanulo ni Hudas si Hesus, kung anong kapalit ang kanyang tinanggap at kung paano siya nilamon ng pagsisisi. Cinematic, madilim ang tono, may halo ng slow motion at dramatic lighting. Maaaring ihalo ang biblical reenactment at symbolic visuals tulad ng pilak na nahuhulog sa sahig, mga aninong nagtatago, at luha sa dilim. Hudas naglalakad mag-isa sa gabi, hawak ang supot ng pilak. Bakit niya ipinagkanulo ang guro na nagmahal sa kanya? Hesus kasama ang mga disipulo, nagtuturo ng pagmamahal at pagpapatawad. Mata ni Hudas nag-aalangan, tila may bigat sa puso. Mga saserdote at pinuno ng templo iniabot ang 30 pilak. Close-up ng kamay ni Hudas na tumatanggap ng salapi, nanginginig. Sa Getsemani,